What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo Nike Factory Store. Dito yan sa PASEO, Santa Rosa, Laguna. Let's go! At yun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito nga yan sa PASEO, Santa Rosa, Laguna. At balita ako, up to 70% off daw ang sale nila dito. So titignan natin kung gaano ba kalupit yung 70% off na yan. Tignan natin kung ano-ano ba yung mga naka 70% off. Pero bago ang lahat, palike mo na itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like and updated sa lahat ng pinapakita natin mga solid na mga sticker deals. Anyway guys, hindi ko na papatagalin to. Let's go! Okay guys, so ito daw ang naka 70% off, no? So tingnan natin, ayun, 70% off nga, no? 1995 na lang itong elementary apps, no? So ilan pa kayang elementary apps ang makikita natin dito na naka 70% off? Ito siya guys, ayan, 19 na lang to, 70% off. Solid, diba? 70% off guys. Marami pa itong mga sizes. Unahan na lang to. Ito guys, isa pang naka 70% off. Ayan, 2,395. Dati siyang 8,095. Metcon. Okay, so ano ba siya? Ito yung itsura niya, no? Itong Metcon na to guys, 70% off din. Okay, so far itong dalawa pa lang nakikita ko, no? So sana meron pa tayong makita mga iba pang naka 70% off. Ito guys, isa pang naka 70% off, 1,895 na lang, Nike Zoom Victory. Yung itsura nitong Nike Zoom Victory. Ito siya, ayan. Pero parang pantakbo to guys, tingnan niya ilalim. Parang spikes siya, no? Zoom Victory. Pero 70% off nga naman, tama rin, 70% off. Ito guys, naka 60% off, 2,495 na lang yan. So ito yung dati. Dati siyang 7,645, ngayon 2,495 na lang. Ang Laban guys, 3,995. Ayan ang price niya. Okay, dati yung 6,745. Ito naman 50% off. Ayan o. Ayan ang price niya.
At yun na nga guys, dito ko na muna tatapusin yung ating video dito ngayon sa Nike Factory Store. Dito yan sa Santa Rosa, Laguna sa may PASEO. So meron tayong nakita mga 70% pero hindi ganun kadami, ilan lang. Pero marami pa rin mga naka-sale, meron mga naka-50, naka-60, may mga naka-40% off, naka-30 at 20. Sangkatutak, ang daming choices. Pati mga luma, nandito na, no? Anyway guys, that's about it. Sana enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.